Narito na ang mga nakakatakot na video na nakuna ng kamera. ¿De dónde vendrá esto de allá de Poza Rica o qué onda? La verga. Allah. ¿De dónde vendrá esto de allá de Poza Rica o qué onda? Dalawang mangingisda mula sa Mexico ang naglalayag malapit sa baybayin ng Alvarado nang mapansin nila ang isang kakaibang bagay na lumulutang sa gitna ng dagat, isang bahay. Hindi nila alam kung may nakatira pa o kung may taong nangangailangan ng tulong, kaya nagsimula silang sumigaw patungo rito. Habang tinatawag nila kung may tao pa sa loob, may isang nakakakilabot na bagay ang nahagip ng kamera. ¿De dónde vendrá esto de allá de Poza Rica o qué onda? Está muy buena la puerta, pero tienen su tranca y están clavados. Pero que vayan a salir, no me vaya a salir un cristiano ahí. Vaya de frente. ¿Hay alguien con vida? ¿Hay alguien con vida? Respondan. ¿Quién vive? ¿Quién vive? ¿Quién vive? Hola, amigo, la puerta. Que la puerta también es trancada. A ver, nomás prueba. Vaya que cuando me suba me salgan esta gente. ¿Quién? Pues tócale. Espera, me estoy grabando por la verdad. ¿Hay alguien con vida? Respondan. Ay, ay, hasta me asustó. Uy, me asustó. Sa loob ng kubo, may isang malaking anino na kumikilos. At sa gitna ng mga sigaw nila, sumilip ang isang maputlang mukha bago ito agad na nagkubli at nawala sa dilim. Matapos ang ilang sandali ng pagtatawag, walang sumagot, walang lumabas, wala silang natagpuang kahit sinong buhay doon. Kalaunan, nalaman ng mga mamamahayag na ang bahay na ito ay dating kilalang kainan na tinatawag na El Atracadero sa Tuxpan, Veracruz. Tinangay ito ng malakas na agos ng ilog matapos ang paglaganap ng bagyong Priscilla. At ang nakakapagtaka, wala itong anumang reputasyon na haunted bago pa ito nangyari. Kaya ang tanong, ang nakita ba nila ay pareidolya lang ang pagbuo ng utak natin ng imahe sa anino? O baka naman, may ibang naninirahan na ngayon sa bahay na iyon? Ano sa tingin mo? I-comment mo sa baba. ¡Ey! ¿Quién vive? Isang pulis na nagngangalang Jesus Vargas ang naka-duty ng madaling araw habang nagpapaikot sa lugar ng Nayarit, Mexico. Bandang 3 a.m., napadaan sila sa isang saradong elementary school nang may mapansin silang kakaiba sa loob ng bakuran. No manches, mira lo que estamos viendo nosotros ahorita a las 3 de la mañana. La verga. Allah. Allah. Sa malayo, makikita ang dalawang tila batang naglalaro sa loob ng paaralan, tumatakbo, nagtatakbuhan at tila masaya. Ngunit may isang bagay na agad nilang napansin na hindi normal. Ang dalawang batang ito ay balot sa dilim. Walang mukha, walang damit na malinaw. Parang itim na aninong may hugis tao na hindi tinatamaan ng liwanag ng patrol car. At mas lalo itong nakakapangilabot dahil sarado na ang buong paaralan noong oras na iyon. Walang dapat na tao sa loob at 3 a.m. na. Nang bigla na lamang sumigaw ang dalawang figura at tumakbo palayo, parang naglaho ang mga ito sa kadiliman. Sinubukan ng mga pulis na hanapin sila. Inikot nila ang buong lugar. Walang bakas, walang ibang tao. Kinabukasan, kinausap nila ang pamunuan ng paaralan at matapos ang pagsusuri, tiyak na walang kahit sinong bata ang naiwan sa gusali noong gabing iyon. Kaya ngayon, ang tanong, kung hindi sila tunay na bata, sino o ano ang kanilang nakita? Verga.
Allah, uy. Allah. Sa video namang ito, isang grupo ng magkakaibigan ang nagpunta sa isang bahay na kilala bilang haunted. Habang sila ay nagvi-video sa harapan ng bahay, sa una ay tila walang kakaibang nangyayari. Ngunit habang sila ay nanatili roon, nagsimulang makaramdam ng kakaiba ang ilan sa kanila. Tila may malamig na simoy ng hangin at pakiramdam nilang may nakamasid sa kanila mula sa dilim. Guys, this is Kalipa Massacre House. Dito tayo. Dominic, ano? Kaya pala hindi ako ano dito. Tamuis na ako. Ano nararamdaman mo? Nilalamig ka? Saan na ako? Nagpapawis. Sa una ay tila walang kakaibang nangyayari. Ngunit nang in-upload na nila ang video online, napansin ng mga netizen ang isang nakakakilabot na detalye. Maraming nagsasabi na sa may bintana ng bahay, makikita raw ang figura ng isang babae na tila sumisilip mula sa loob. Kung pagmamasdan mo ng mabuti, parang may mukha na animoy nakamasid sa kanila habang nagvi-video. Ngunit ayon naman sa iba, ito ay isang halimbawa ng pareidolia. Isang natural na ilusyon kung saan ang ating utak ay nakakakita ng mukha o figura ng tao sa mga bagay na wala naman talagang anyong ganoon, tulad ng mga sanga ng puno, anino o dahon. Kaya ang tanong, multo nga ba ito na nakikibahagi sa kanilang video o isa lamang itong panlilinlang ng ating mga mata? Ano sa tingin ninyo? Habang nag-i-explore ang isang urban explorer na si Darklight sa isang abandonadong simbahan sa Lokoveche, Czech Republic, natagpuan niya ang isang grupo ng mga figurang nakatakip ng puting tela, tila mga taong nakaluhod at nakayuko, na parang nagyayelong mga kaluluwa sa katahimikan ng lugar. Marami sa mga nakapanood ng video ang agad na naniwala na ang simbahan ay tahanan ng mga weeping angels, mga nilalang na kapag hindi mo tinitingnan ay gumagalaw at handang umatake. Ngunit ang totoong dahilan kung bakit naroon ang mga estatwa ay mas kapanapanabik kaysa nakakatakot. Noong 1968, habang ginaganap ang isang libing sa simbahan, bumagsak ang bahagi ng kisame sa mga dumalo, dahilan upang iwanan at ituring itong sinumpang lugar. Pagkalipas ng halos 5 dekada, noong 2012, isang art student na si Jakub Hadrava ang naglagay ng mga estatwang nakatakip ng puting tela sa loob ng simbahan. Ang layunin niya ay makatawag pansin at makalikom ng pondo upang ma-restore muli ang lumang simbahan. Simula noon, tinagurian na itong The Ghost Church, isang lugar kung saan ang sining at misteryo ay nagsanib, nagbibigay ng kakaibang karanasan sa sinumang mangahas pumasok. Isang patunay na minsan, ang mga bagay na akala nating nakakatakot ay may mas malalim at magandang dahilan sa likod nito. Sa huling video na ito, isang babae na nagngangalang Guadalupe ang mag-isa lamang sa kanilang bahay isang gabi. Habang siya ay nakahiga sa sofa at gamit ang kanyang cellphone, napansin niyang may kakaiba sa gilid ng kanyang paningin. Bagaman hindi niya tiyak kung ano ang kanyang nakita, nagsimula siyang makaramdam ng matinding kaba, kaya agad niyang kinuha ang kanyang telepono at nagsimulang mag-record. Andate de mi casa. ¿Quién sos? Andate de mi casa. Andate de mi casa. Ayuda. Sa video,
Makikita sa madilim na bahagi ng silid ang isang anino o figura ng tao na tila nakamasid lamang sa kanya mula sa sulok. Hindi ito gumagalaw, ngunit malinaw na may presensyang nakatayo roon, isang nakakatindig balahibong tanawin. Ngunit ang tanong, ito ba ay isang magnanakaw na nakapasok sa bahay o isang nilalang na hindi kabilang sa mundong ito? Dahil walang opisyal na pahayag mula kay Guadalupe, puro haka-haka lamang ang maaari nating gawin. Ano sa tingin ninyo? Isa bang karaniwang tao o isang multong naninirahan sa dilim ng kanyang tahanan? Andate de mi casa. Ayuda. Andate de mi casa. At iyan ang mga nakakatakot na video para sa araw na ito. Kung nagustuhan mo ang mga kwento natin ngayon, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang kababalaghan at misteryo na ating tatalakayin. I-click mo na rin ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod nating uploads. Ako si Dark TV PH at tandaan, sa mundong ito, hindi lang tayo ang naririto. Hanggang sa muli at ingat ka palagi.